Good morning mga moms! Hi! So, today is Sunday and ngayon ay napakarami na naman namin ganap at gagawin. At tulog pa sila kasi last night galing sila ambisyosong kano dahil umatin sila ng concert o ng gig ng sa bar ng Overview. Ayan, at dahil lasing sila, maaga tayo nagising, maaga ako natulog, hindi na ako sa mama. Alam niyo naman, pag Thunderbolt ka na, ayaw na masyadong maingay, no? At saka hindi na rin talaga ako nag-aalak, no? At iba na rin yung body clock ko, so ngayon, bago mag 12 or 11, inaantok na talaga ako makakatulog. Kaya naman, ngayon, luluto na tayo ng almusal. Sinain pala. Nagsain sila pero hindi sila kumain. Tsada. So magluluto tayo ng almusal. Para na sa ganun, makakain na rin sila kaagad. Dahil ngayong umaga, magaganap ang video shoot. So, meron na naman po kami gagawing serye, no? Sa pinagbibidahan ni Brand Damage, kasama po kami as mga extras. Ayan, so abangan niyo po yan. Kung ano po yung series na ito, na by the way, ngayon nga pala, tsokolate na naman ang ating ilog. Gawa ng umuulan ngayon sa taas. Panay ang ulan dito. So for sure, yan, ganyan yung kulay ng ating ilog. So, samahan niyo kami mag-prepare ngayong buong araw. Kung para sa inyo gagawin namin series o yung commercial, ayan. So abangan niyo po yan. Okay? See ya! Yan, gising na nga po sila mga moms. So, kainan na and getting ready na kami para sa aming day 1 shoot. So, this is a 15-day shoot ng commercial. Kada sequence sa araw. See you later! The casting is here. Yung tinapon dumarating ang mga artista. Ala! Mga bisita. Car? Of course, our official videographer. Hi, Kim! Pa-heart naman. Ha? Okay naman yung ganyan. Yung ganyan lang ba? Okay ra? Oo. Ano, ikaw na meron ko sa kape ha? Wala ko kayo ng kape. Narahay mong kape. Kaya gunting di ay. Nawa niyo gunting ang kape lang ng kawala. Nga sa CR. Sa nani sa Pista lang. I-focus ni Kim ang alahas. Tapos papunta na ako sa jewelry box. Jewelry box yung pinakita. Jewelry box yung pinakita. Ping, sa gilid dyan ka din nga sa dayanan. May mapinger ka dito din na. Alam mo ang role. Easy ra. Ikaw, Ping. Magdala ka ng snack. Yung snack, pagkabilisan. Opo. Doon si Rhea Dyer. Madam, Sabado pa lang ngayon, kaya sahod na nila. Okay. Pagting sa patay, ubos na pala yung pera natin kasi sambili ng mga gamit, ganyan. Alam ko na. Yun lang yung eksena. Ito na rin tamo sa kanang dokumentary sa mga mga remote area, bakit ng mga kamusta na si nanay sa kanyang paggawa ng bahay. Kamusta natin si tatay yung pinagawa natin ng bahay. Okay ra? Okay. Daddy! Si Mama. Jake, si Kurban, ready na. Daddy. Getting ready na kami sa first year. Ayaw na. Kunin lang. Kita yan. Ay, gusto ko siya niya mag-ana sa sako ha. Tapos kita kilikili ha. Para makita na pagod talaga. Ano lang ako, finishing. Taga-finishing. Ayun na sila. Tas kamay nga ganyan. Hindi ganun. Doon lang ako, sa ganun lang. Pa ganyan? Palitada. Sige, kuhan ka mahang. Sa sako ka. Ako sa pala.
Ikaw ipapalahin. Ma? Siri, ikaw, wala kay Palawan nga apps, no? Si Mark gani, wala man Mark tinulong na niya. naman yung cellphone pag anaan sa app na. Pwede naman tayo mag-download. Happy dito. Ha? Long sleeve pa rin? Jig? Siyempre, pasando na mo, di ba? Pasando na siya, makitan niyang skin. Ah. Mahala ano nga. Palaan nga ka na. Nagbay naman sila. Ah. Ay, siksi kayo itong mga kuha, nakashoot ang fitting. Mga construction. Hina, ito na ulit asa na. Baterya. Asa ka gamit baterya? Nga. Kabu is good. Hindi ka to. Ha? Ay, Yan na. stocking na ate ya. Bakit? Awag, basa buhok mo. Okay lang yun. May mahon na. Hindi, tsaka ano, baka sumato ulo niya. Wow. Ang sipag naman talaga ng ating mga trabahante. Kung gusto ka na mabilis ang reglo. Daniel lang Tapos ang ating mga... Nasad na kan mo kang bakong... Gaga, ingana, ginanay ni Sansay. May tabo. Halika na, Asa pa Jinky. paypay? Nagapay-pay. Mas ba? Wow, pink. Wow, ang sipag naman talaga ng aking mga trabahante. Talaga naman matatapos na mabilis ang aking mga pinapagawa. Focus sa ilahan mga mukha. Wow, ayan o si Alvin. Grabe si Jason. Tulog pa. Tulog pa. Sino naman? Sino wala? Paano? Ha? Ang dami naman yan. Wow. Oh, dali. Ayan na. Ready? 1, 2, ready? 1. Ayun, jaga taas kahit ka dito ka dapat pay. Go, go, ha? Go. Kapoy. Bukat din kayo. Ha? Nga naman bakang. Bukat na yun kasi dito. Uy, balik ka dito. Ayan na mga Bex. Ito naman si Melmar ang si Jigjag. Ayan, pasa sa atin. Ayan, ana. Ha? Oh, di ba? Anara. Wow. Oh. Wow. Balot! Balot. Balik. Ah, sunod. Lahat paspas. Oh. Paspasa daw. Ayan, go. Another take. Ay nabat. Take 3. Go! Ah, go. Back, ana, back, back. Asa ba? Ayan na. Another scene. Lucky Brenda. Ba't nagpaka na? Ay, ako talaga namang ang sipag-sipag ng aking mga trabahante. Madali talaga mag-tapos sa mga pinapagawa ko.
Ayan, ganyan nga. O, di ba? Talaga naman ang sisipag ng aking mga trabahan. Mukhang may bonus kayo mamaya. O sige, ganyan nga. Mukhang mabilis matapos ang aking mga pinapagawa. Ang bilis naman ng mga trabaho talaga. Kaya nga, napunta na yung mga staff. Hindi ka masulod ha. Amore! Sulod ka. Ang mga isla. Ay, wala ko yung sulod. Amore! Ang mga isla, ginuo ko. Gutom yung mga trabahante. Bilisan mo. Magluto ka na doon. Uy. Puro kiat-kiat. Ayan, magluto ka dito. Kunin yung wallet. Asan na wallet? Hindi, nasa iya. Siman pa. Sahod din. Kaya naman. Pero yung wallet tayo. Madam, sa third day, madam, sa Badu pa lang ngayon sahod ng mga trabaho. So ayan na, natapos na po yung aming first scene. Dali kagamuni. Mga ano to yung mga 85 sequels. Ano to? Ang movie ilang sequels ba? Basta marami-rami to, marami-rami sequels. Abangan ninyo. Abangan nyo po yung magiging eksena ni Bakang. Wala pa po siya, hindi pa siya nakukuhanan, no? Kasi nire-ready yung mga harness na gagamitin para sa kanya. And of course, yung 5 stuntman na magiging niya, kalaban niya. So abangan nyo po yan, ha? Abangan nyo yung mga next scene at ang kabuuan ng video na to mula kay Madam Brenda Mage. Siya ang Madam ngayon, no? Iwin yung name niya. Oh, Madam Garutay. Si Madam Brenda Mage, abangan ninyo yan. See ya and thank you so much.